mga lalabs! Ang alam ninyo ay gagawa na naman ng herbal medicine guys. Biologic, okay? At as usual, pinakita ko na to sa inyo ay ginger at yung aking lemon at yung aking chamomile. Chamomile guys. So roots yan, roots ng chamomile. So, itong ating ginger ay hinugasan ko na, hindi na ito babalatan kasi yung vitamins na sa balat, guys. Okay? So, ito, nagpakulo na ko. Baba na natin, guys. At alam nyo rin tong ating gagawin. Alam nyo to kasi herbal medicine to. So, lagi itong nakikita sa YouTube. At ito ang ating gagawin for today. Pero ito ay hindi na binabalatan. Kasi, sabi nila, ang vitamins nandito daw sa balat. So, let's see. Oh, tapo natin yan, guys. Oh, tapo natin. So, ganyan. Iwain nyo lang ng ganyan. Ilapit-lapit ko kayo. So, ayan na. So, ihulog lang natin yan dito sa kumukulo. Ayan, kumulo na siya, guys. So, papakuluan ko yan at si Luloy iinom din yan. At kailangan, guys, pag naghihiwa na kaganyan, no? Hindi ako chip cook, pero nakita ko sa YouTube, ganyan sila. Kasi, para hindi makat ang inyong fingers. So, ganyan. Kailangan nakaganyan siya, oh. Ganyan. Yan. Diyan lang yan, guys. At, yan, maraming ginger. Kasi, change weather na dito sa France, so it's going to become cold. So, ito ang aking lemon ulit. So, dyan lang yan yan. Hindi kailangan balatan, guys. Buti kung i-blender ko. At ito kailangan pakuluan at pag iinom ka kailangan may partner na honey. So pag ako uminom wala ng partner na honey, guys. So bali ito ay eucalyptus. Eucalyptus. Ang flavor niya eucalyptus. Ito ang flavor niya is steam. So magkaiba yan, guys, ha. Ito ay eucalyptus tea. So ganyan. Ito naman is steam. Steam siya. Ang flavor niya is steam. So, kung may ubo kang inumin mo yung eucalyptus. So, ganyan, guys. 3 lemon ang ilalagay ko. So, ayan. Yan lang ang aming gamot. So, kasi hindi na ako pwedeng mag-inom ng antibiotic kasi nag-inom na ako ng 1 week, antibiotic 7 days. So, hindi pwedeng paulit-ulit ang antibiotic, guys. Kasi may immune ka na. Hindi natatalab ang antibiotic sa'yo. So, kailangan magpalipas ka ng 1 week bago antibiotic ulit. Ay, hindi 1 week, 1 month. Hindi pwedeng paulit-ulit. Paulit-ulit, makulit. So, ayan na. So, ito ang ilalagay niyan, guys. Pinakita ko na to sa inyo last time nang ako'y nagluto ng lemon. So, yan ay maraming ginger. Ilapit ko na kayo. Ayan. Marami siyang ginger at kailangan siyang lagyan ng chamomile. So, isang ganyan, no. Kita nyo yan. Hulog nyo yan dyan. Kasali yan dyan, guys. So, wala na pala. Maubos na pala. Sinulong nilog to bahay. So, papakuluan ko lang yan, guys, ng
15 minutes or 20 minutes. Tapos na. Iinom na lang kami ni Lolo. Pag iinom kami is iinitin at lalagyan ng honey. Kay Lolo, lalagyan ng honey. Sa akin, gusto ko yung inumin na mapait-pait, guys. So, yan ang niluto na ng lola nyo for today. So, yan ang biologic na gamot ng lola nyo. Hello, guys! So, thanks for watching and yan ang biologic na gamot, guys. So, yan ay alam ko nakakagamot yan kasi nung bata pa kami, ang nanay ko ay bihira kaming ipadoktor. Ang mga gamot namin is yung mga oregano, meron kami yan. Artemisa, alam nyo ba yun? Ano yun sa Tagalog? Artemisa, alam ko Bicol yun eh. Artemisa, oregano, tapos meron pa ang nanay kong, marami kaming tanim na organic na gamot, guys. Kasi pag kami may sakit, pinapainom lang kami ng nanay ko ng ganun, lalo na yung oregano mapait sa kutsarita, ganyan sa kutsarita isang kutsarita, pure na oregano yung painom sa sa'yo at tapos pupunasan kami ng tubig na malagamgam, tapos lalagyan kami ng kumot pag tumulo na ang mga pawis mo ay wala ka ng lagnat. Di ba, guys? Alam nyo rin yan. So, thanks for watching. Follow Lola Whitey and thank you so much. I love you all, guys. Sa support nyo sa akin. Follow Lola more. Bye.